Yun, nagsisimula na nga uminit yung panahon ngayon mga bossing. Kaya tara, samahan nyo kami. Maligo tayo sa may Baco Beach. Dito lang yan sa aming barangay. Barangay Hacienda, Dolores. So ayan no. Ito nga pala yung picture ng Baco Beach last year. Yan, ulitin ko po. Last year po yung picture na yan mga bossing. Last year po na summer yung mga picture na yon mga bossing. Ayan, kung makikita nyo, nakasingle tayo ngayon mga bossing. At ayan, maayos yung daan. Siyempre, sakop pa rin yan ng aming barangay, no? Maraming bahay pa dyan mga bossing. So yung pupuntahan natin dito sa may baba ng aming barangay. Then abante pa tayo sa may nahan para doon tayo sa mas malinis na tubig. Siyempre, ayan mga bossing. At may tatawiran tayong tulay dito. Ayan, maliit lang siya mga boss. Kasya, tricycle lang dito mga bossing. Pero kami nakasingle lang naman. Kaya maluwag na maluwag mga bossing. At ayan, pagtawid natin ng tulay mga bossing. Ayan, ganyan kagandang tanawin yung makikita nyo mga boss. At yung mga palay, bago pa lang no. Ayan, maganda dito mga bossing. Talagang nakaka-relax yung view dito mga bossing. Ayan. Ayan mga boss, malapit na tayo. Ayan. Ayan, hindi po yan na kuweba no. Ayan. Ayan, dito medyo masigip. Pero palagay ko kasya pa naman yung isang tricycle talaga dito mga boss. Yung maliliit na mga tricycle. Ayan. Kaya aabot talaga hanggang dito sa tabi ng ilog yung mga sasakyan ninyo mga bossing. Ayan. Napakalamig ng tubig dito mga bossing. Sakto sa umiinit na nga yung panahon ngayon no. Kaya sabayan na natin mga bossing, simulan na natin yung mga pagligo. Ayan, siyempre dito muna tayo sa aming barangay, sabi ko nga. Then sunod yung mga ibang barangay. Dito muna tayo sa Pampanga bago tayo lumabas. Siyempre i-share muna natin kung ano yung meron sa ating mga lugar mga bossing. Niniwan ko na nga yung motor natin doon mga bossing sa ilalim ng mga puno no. Ayan, tignan nyo naman kung makita nyo no, napakalinaw ng tubig dito mga boss. Ayan, tapos abante lang tayo ng konti para mas makita natin yung mga kubo. Ayan, ito dati yung entrance ng Baco Beach na ginawa nila. Ganito rin yung picture niya dati ito. Pero ito siya ngayon. Siyempre, inabutan na ng mga bagyo, no? Tsaka wala mang ganong pumupunta dito kasi itong mga nakaraan, malamig talaga yung panahon. So, ayan, nauna na ako naglakad, mga boss, para makita naman ako sa mga video, no? Ayan, siyempre, may videographer tayo ngayon, si Darren, no? Ayan, ito nga pala yung mga kubo last year, mga bossing. Last year na summer pa yan, kaya inabutan na ng mga bagyo, kaya ganyan na yung tsura. Pero ayan siya, last year. Yan, solo natin yung Baco Beach. Solo natin mga bossing. Ayan. Medyo dumarami yung yung lumot. Kasi wala ganong naliligo ngayon. Pero ayan, malinis dito mga boss. Kesa dun sa mga nasa dulo, dun sa kabila. Ayan, maganda dito. Lamig yung tubig no, sakto. Umiinit na yung panahon. So ayan mga bossing, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa may Baco Beach. Ayan, enjoy watching mga bossing. Ayan, panoorin nyo yung ganda ng Baco Beach. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown.
fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding